Ito ang explanations. No, hindi nag-follow sa subject-verb agreement ang helping verb na have dito. Has ang tamang helping verb na dapat gamitin dito dahil ang subject ng sentence ay the number. Kapag ang phrase na the number na sinusundan ng of phrase, kagaya ng of enrollees, ay gagamitin as subject, singular ang form ng verb na gagamitin dahil singular ang noun na to. Ibig sabihin nito, ang total number, yung kabuuan. Kung ano man yung tinutukoy ng of phrase at dito sa sentence na to ay yung of enrollees. Dahil ang total ang tinutukoy natin, yung kabuuan, singular siya. Yung phrase na a number na sinusundan ng of phrase, yun ang plural. Dahil ibig sabihin nun ay marami. So kung yun ang subject, pwede nating sasabihin. Kagaya ng another example na a number of enrollees in our school come from affluent families. Hindi comes. No, hindi nag-follow sa subject-verb agreement ang helping verb na are dito. Is ang tamang helping verb na gagamitin dito. Dahil kapag ang subject ng sentence ay kinoconnect ng coordinating conjunctions kagaya ng neither nor or yung either or, kung singular or plural ba ang verb form ay nakadepende sa katabi nitong noun, yung malapit sa kanya. Kung singular ba yun or plural ba. At dahil dito, singular ang dog, singular din ang verb form na gagamitin. Kung dogs pa ito, so tama lang na are ang gagamitin na helping verb. Yes, nag-follow sa subject-verb agreement ang linking verb na are dito. Dahil ang subject ng if clause na itong surroundings ay isang plural noun. Ibig sabihin nito, ang mga areas na nakapaligid natin. Plural ang noun na to, so plural din ang verb na kapartner niya. Ang ibang nouns na kagaya nitong surroundings na madalas ay ginagamit na plural form ay yung belongings, clothes, earnings, goods, particulars, premises, savings, at stairs. Kung ito yung mga nouns na gagamitin ng subject, plural ang verb form na kapares nila. Yes, nag-follow sa subject-verb agreement ang linking verb na was dito. Kapag amount ng money ang ginagamit as subject, kahit pa aabot ng milyones yan, singular ang verb form na kapartner nito. Dahil ito ay tumutukoy sa total amount or kabuuan ng pera na tinutukoy. Applicable ang ganitong sitwasyon na tumutukoy sa kabuuan or total amount sa mga measurements kagaya ng mga distance or height and weight or kahit sa amount ng oras, yung length of time. Kagaya ng example, is 500 kilometers far. Hindi natin sasabihing are 500 kilometers kahit na plural form ang unit of measurement. Or 30 minutes seems, hindi 30 minutes seem dahil ang verb na may S sa dulo are singular form at ang 30 minutes ay tumutukoy sa length of time. No, hindi nakapag-follow sa subject-verb agreement ang linking verb na is dito. Are ang tamang linking verb na gagamitin. Kung what clause ang subject, ang verb ay nakadepende sa noun na nasa complement na tumutukoy kung ano yung tinutukoy ng what clause. Dito, sets ang noun na nagko-complement sa clause na what they want to purchase. Itong of furniture ay karagdagang impormasyon lang tungkol sa sets, kung anong klaseng sets. Nagmo-modify ito sa noun na sets. At dahil ang sets ay plural, plural din ang linking verb na gagamitin. Ito ang kaibahan ng what clause sa ibang clauses na ginagamit as subject. Ang iba kasing mga clauses na ginagamit as subject, madalas ay singular ang verb na kapartner nila. Pero kung what clause, madalas ay nakadepende siya sa complement na noun o yung noun na tinutukoy ng what clause, yung noun na kasunod ng linking verb. Nangyayari ito dahil ito yung madalas na ginagamitan ng what clause, ang pattern na SLVC, pattern ng sentence o yung sentence na may subject, linking verb at complement. At dahil ang complement ay tumutukoy sa subject,
At ang subject na what clause ay tumutukoy sa items na nasa complement. So, ito yung nagiging basihan kung singular or plural ba ang gagamitin ng linking verb.